guys maglaba ng towels. Thursday and Monday. Dalawang beses kong pinapalitan yung towels nila. Dalawang beses sa isang linggo. Ang bedsheet once a week. Pero kay litong madam namin, minsan before 2 weeks ko napapalitan. Hindi pa ako nag-breakfast. Water pa lang. But it's just, ano oras na ba? 7:42. Ang mga white colors may aking i-hand wash. Oops. So, ganito yung paglagay ko ng detergent. Ayan. One full. Dito yan. Wait. Tanggalin ko muna yung egg ng cockroach. Yun. May cockroach kasi dito sa amin. Lagi siya yung nangitlog dito. Ditong part. I mean, tumatae. Ayan. And dito is yung disinfectant. Ito yung ginagamit namin yung disinfectant. Wait a minute. Kaping na init. Isang ganito din. Ouch. Dagdagan ko yung detergent ko. Parang hindi ako satisfied na. Kasi may bedsheet. Dagdagan ko ng 45 inches. Siya. Ikot natin siya yan sa mix. Yan, 48 minutes and sa 800 lang. And okay, ayan. After that, i-rinse ko siya ng dito. 22 minutes siya. And meron pa akong i-hand wash dito.
And nabili namin to sa Muji. $18 ata. And ito ko na yung ibang damit na nilabhan ko kahapon. Ayan. Ulan-ulan siya. Pero mainit na. May araw. Tapos it's raining. Ay. At ang ano siya, mainit yung pakiramdam pag gumalaw-galaw ka siya. Pero pag hindi ka naman gagalaw, hindi naman ganun. So, tapusin ko muna ang aking dusting. Ang oras na ay, ayan, mag 8:45 na pala. Mag alas 9 na pala. And, ayan, umuulan. Nawala si Haring Araw. And our doggy, yan, nakain na siya. Kanyang maagang snacks. Yan. Oh, sorry. Bibigyan ko siya ng 3. And my breakfast. Toasted bread. Pero hindi naman siya magtalo na toast. Nilagyan ko siya ng condensed milk. And my coffee. And camera. So, nakita nyo na ang aking Thursday routine na aking ginagawa pag Thursday. Na ginagpapalit ng towels. And Monday, that's yun. And dyan sa hallway namin, manilalagay kaming carpet. Ayan. Every morning, every gabi, nilalagay ko siya. Then, sa umaga, tinatanggal ko siya. Niro ko siya. Kasi, pag gabi, nagreklamo yung sa lower flat na maingay daw. Pag nagtatakbo yung aso namin, narinig sa yung sounds niya sa baba. So, maingay. Maybe, sometimes, late na, nagtatakbo pa siya. So, naabala yung tulog ng kasi may bata pala. May bata sa, nakatira sa baba. So, ayun, nakit kami dito. Sinabihan sila na ganyan-ganyan, gumawa ng paraan para maiwasan yung ingay ba. Kasi yung tulog ng bata is na-istorbo. So, ayun, dali-dali sila nag-order ng carpet sa China. So, let's eat! Ang bilis niya naubos yung pagkain niya, oh. Naghahanap pa siya. Naamoy niya yung pagkain ko. Paggabi, maingay ka. Naghahain ako sa gabi, tahol siya ng tahol. Gusto niya pakainin ko na siya ng hinahain ko. Hey. No leaking. So, hanggang dito na lamang. I just want to share my Thursday routine. Nagponi na ako kasi mainit. Nainitan ako kanina habang nag-wipes
Nag-wipes ako ng floor, pero iwa-wipes ko pa yan. Saka ko imamap. So that's it. Wala akong pa-dinner today. Bibili sila ng ayan, Chinese soup with fish. Ang pinili ko fish with vegetables. Pero medyo spicy siya, gawa ng paminta niya. Fish with lettuce. And this one, oily din. Kailangan ko tanggalin yung oil. Then card and sausage with minced fish. And minced fish din. Ginawa ng cake. That's it. Thank you so much for watching. Maybe ang kasunod nito is different vlog. Thank you. Live life to the fullest, square and fair. Until my next one. Bye.